Rihim na Mayaman Kabanata 318 Paumanhin, pasensya na, Young Master Shu. Tinakto ni Zufa ang ang kanyang namamagang mukha at nakangiting sinabi. Young Master Shu, alam ko kung sino si Alexander Yang. Sa East Sea Province, isa lang siyang walang kwentang son-in-law. Wala siyang kapares sayo kung gusto mong makitungo sa isang walang kwentang lalaki tulad niya, ito ay isang piraso ng cake. Si Alexander Yang ay isang kilalang walang kabuluhan sa East Sea Province. Hindi ko alam kung anong klaseng relasyon ang naging malapit niya kay Tang Hui. Pero sa totoo lang, wala lang siya kumpara sa iyo. Wala man lang siyang qualifications para dilaan ang sapatos mo. Isa lang siyang tanga na hindi alam kung ano ang makakabuti sa kanya. Wala man lang siyang kakayahan. Si Zufa ang ay patuloy na nagsasabi ng magagandang bagay upang paboran si Xu Qing Song. Si Xu Qing Song ay isa sa mga nangungunang tao sa bilog ng mga maimpluwensyang tao sa Imperial City. At isa sa apat na young masters sa Kabisera. Kung makikilala nila ang isa't isa, tiyak na magdadala ito sa kanila ng walang katapusang benepisyo. Nang marinig niya ang pambabola ni Zufa, ang sinabi niya tama ka. Iyon Alexander Yang ay isang fucking piraso ng basura. So soft eater siya. Nakakadiri. Shu He, pagbalik natin, investigahan mong mabuti ang background ni Alexander Yang. Sabi ni Shu Ching Song na may malamig na ekspresyon. Desidido siyang humanap ng pagkakataong mahuli si Alexander Yang at pahirapan para mailabas ang kanyang galit. Gusto na rin niyang paalisin ang asawa ni Alexander Yang. Sa ganitong paraan, maalis niya ang puot sa kanyang puso. At saka, walang karapatan ang ganitong uri ng basura na magkaroon ng ganoon kagandang babae. Balita ko manugang siya ng walang kwentang lalaki. Talagang malas siya sa pagpapahiya ng ganitong uri ng basura. Sinusubukan lang niyang kumita ng pabor kay Tang Hui mula sa Central Sky District, ngunit sa totoo lang ay napakayabang niya. Siya ay talagang isang bumpkin na hindi pa nakikita ang mundo. Kapag nalaman niya kung gaano kalakas ang Shu family, malalaman niya. Kailangan niyang lumuhad at yumuko at magmakaawa sa sarili. Ang puso ni Shu Qing Song ay napuno ng puot. Patuloy siyang nag-iisip ng mga paraan upang makitungo kay Alexander Yang. Huwag kang mag-alala, Kuya Song. Sisiyasatin ko ng maigi si Alexander Yang mamaya. Sabi ni Shu He na may seryosong ekspresyon. At ikaw, Liu Bao biglang tumingin si Xu Qing Song kay Liu Bao, na nakaluhod pa rin sa lupa. Lalong lumalamig ang ekspresyon niya. Pakiramdam niya ay sinira ng tangang matandang ito ang kanyang kapalaran. Dahilan para mabangga niya ang isang baliw na tulad ni Alexander Yang. Yang Master Xu, nandito ako. Kung may kailangan ka, sabihin mo lang. Magalang na sabi ni Liu Bao habang nakaluhod sa lupa na may ngiti sa labi. I am warning you. Kung maglakas loob kang makipagtulungan sa lalaking iyon na nagngangalang Alexander, papatayin kita. Nagbanta si Xu Ching Song na may malamig na ekspresyon. Ikaw ay nasa Imperial City sa loob ng maraming taon. Dapat mong malaman kung sino ang iyong ama. Isang tanghui lang ang kilala ng lalaking nagngangalang Alexander. Personal din akong pupunta sa tabi ni Tang Hui. Oo, oo, Young Master Shu. Alam ko ang iyong lakas. Nagsalita ka. Paano ko matutulungan ang walang ingat na lalaking iyon na nagngangalang Alexander? Sabi ni Liu Bao na may nakamamanghang ekspresyon. Madilim ang mukha ni Xu Qing Song. Nilabas niya ang phone niya at nakailang tawag. Pakiramdam niya ay wala siyang lugar para ilabas ang kanyang galit. Kayong lahat, umalis na kayo. Si Xu Qing Song ay mukhang naiinip. Sinipa niya si Liu Bao ng ilang beses, na nagpagulong-gulong. Tumalikod siya at sinipa sina Shu at Zhu Faang. Pagkatapos, parang naglabas siya ng galit, umalis siya sa Yanhuang Building kasama ang isang grupo ng mga bodyguard. Sa mga mata ni Shu Qing Song, ang mga taong ito na sumubok ng pabor sa kanya ay mas masahol pa sa mga katulong. Sila ay isang grupo lamang ng mga aso. Kaya nilang lumaban kahit anong gusto nila. Maaari nilang insultuhan sila gayon pa gusto nila. Huwag asahan na paboran ang sinumang mahahalagang tao. Siya ay isang superior na tao. Sa asensya, siya ay isang aso na may sirang gulugod. Ang mga taong iyon na binugbog ng parang sandbag ni Xu Qing Song ay lahat ngumingiti habang inihatid nila si Xu Qing Song palabas ng gusali. Kung tutuusin, pinagtaksilan nila ang kanilang mga personalidad para pabora ng iba at kumilos na parang mga asong gala. Akala pa nila mataas ang EQ nila at may palso. Ano kaya ang dignidad nila? Sa kabilang panig, umalis sina Alexander Yang at Lily Evans sa Yan Huang Building. Si Hades ay nagmamaneho sa abalang kalsada, naghahanda na bumalik sa Grand Culmination Hotel. Alexander Yang, ang shooting song na iyon ay tila may magandang background ngayon. Maging ang Pangulo ng Alahas, si Liu Bao, ay labis na natatakot sa kanya. Magkakaproblema ba kung bugbugin mo siya ng ganito? Sa likurang upuan ng kotse, sabi ni Lily Evans na may pag-aalalang ekspresyon. Sa totoo lang, ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng isang taong kasing laki ni Xu Ching Song. Kung hindi siya masaya, sasampalin niya ito at papaluhod at kakausapin ang mga tao. Para siyang prinsipe noong panahon ng feudal. Kayun paman, narinig niya ang tungkol sa Shu family ng Imperial City. Isa ito sa mga nangungunang aristokratikong pamilya sa Dragon Country. Sa pagkakakilanla ni Shu Qingsong, siya ay hindi gaanong makapangyarihan kaysa sa isang sinaunang prinsipe. Sa pagkakataong ito, pinahiya ni Alexander Yang si Shu Qing Song sa isang dominanteng paraan. Hindi niya alam kung anong klaseng gulo ang ay dudulot nito. Huwag kang mag-alala, Lily. Hindi mo kailangang mag-alala sa akin. Isa lang akong self-righteous clown. Mahina hong sinabi ni Alexander Yang, si Lily, sa kabilang banda. Sa palagay ko ay wala kang napalamula sa Imperial City Jewelry Association sa pagkakataong ito. Ang mga channel dito ay tinataka ni Xu Qing Song. Ang liubaw na iyon ang hindi makatayo. Noong una ay inakala ni Alexander yang na matino si Liu Bao, matutulungan niya ang lalaking ito na bumangon. Gayon paman, hindi makabangon si Liu Bao. Hindi siya nakinig sa kanya. Gusto na lang niyang lumuhad. Mas gugustuhin niyang lumuhad sa ilalim ng mga paani Xu Qing Song at maging aso sa tumayo at makipag-usap sa kanya. No gains, this is nothing. Let's just treat it as a trip to Imperial City. Casual na sabi ni Lily Evans. Umiti si Alexander Yang at sinabing, napakabihirang pumunta sa Imperial City. Paanong wala kang makukuha? Paglabas ko palang, may naisip akong plano. Oh, anong plano? Interesado si Lily Evans at nagtatakang tanong. Seryosong sabi ni Alexander Yang. Nagpasya akong makipag-ugnayan sa aking mga kaibigan at ayusin ang ilang mga channel ng Alahas. Nagbukas siya ng branch company sa Imperial City na tinatawag na Cheese Jewelry Group. Ano sa tingin mo? Ah, pagbubukas ng isang sangay na kumpanya sa Imperial City. Nagulat na sabi ni Lily Evans, "Pakiramdam na hindi ito makapaniwala. Hindi ito biro, di ba? Sa Imperial City?" Paanong ang negosyo ng alahas sa Imperial City ay napakadaling gawin. Gayun din, ang gastos ay masyadong mataas. Ang lahat ng uri ng mga channel ay kailangang alagaan sa huling minuto. Nagdududang sabi ni Evans Lily. Pakiramdam niya ay napakahirap para sa isang taong walang pundasyon na magbukas ng kumpanya ng alahas sa Imperial City. Huwag kang mag-alala. Gagawin kong mabuti ang lahat ng ito. Kailangan mong sabihin sa akin. Gusto mo bang gawin ito o hindi? Nakangiting sabi ni Alexander Yang. Abangan ang susunod na kabanata.